Isinagawa ng Palawan Mission ang Digital Evangelism Workshop Seminar sa Faith Adventist Academy sa Taytay, Palawan. Ang nasabing pagsasanay na pinanunahan ng Digital Evangelism Initiative Philippines ay nagdulot ng mga bagong kaalaman na magagamit ng mga adventistang miyembro sa pag-iibanghelyo gamit ang iba't ibang bago at modernong digital media platforms. Ang kabuong detalye, tungkol diyan, balitang may pag-asa, hatid ni Eugene de la Cruz. Sa pagpapatuloy ng inisyatibo ng Communication Department ng Palawan Mission ngayong taon, isang Adventist Communication Training o ACT ang layuning maiikot sa buong Palawan ang pagpapalakas ng gawain sa pamamagitan ng digital platforms. Kaya naman sa ikatlong pagkakataon, pinangunahan ng Digital Evangelism Initiative ang isang workshop seminar sa Faith Adventist Academy. Dinaluhan ito ng mahigit apat na pungkataong nais maging kabahagi ng gawaing ito mula sa iba't ibang iglesia ng Area 3 o North Palawan. Sa pamamagitan ng mga talakayan at workshop napalawak ang kaalaman ng mga kapatid tungkol sa paggamit ng modernong teknolohiya sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Uh, ako nagpapasalamat sa isang problihiyon na ako nakapag ng DEI at uh, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa mga bagay na akin natutunan, 'yung pagkakaroon ng pastoral care ay 'yung uh, prayer room napakaganda. At yung pangatlo po yung blogging Daba na ito ay magagamit ng malaki sa ministry in terms sa social media sa ating uh, internet na kapanahunan ngayon. Nagkaroon din ng mga presentasyon tungkol sa mga online platforms na maaaring gamitin upang may parating ang mabuting balita at kung paano pangasiwaan ito ng mabuti. Actually po hindi ako mahilig sa sa social media talaga yon po ang totoo pero after ko pong marinig yan na meron pong paraan na ganyan na motivate po ako na gamit po yung cellphone ay magbahagi po ng salita ng Panginoon at naniniwala po ako na sutulong po ng Panginoon. Panginoon ay um, magagawa ko po yon at sa tulong po nun makikita po nila tayo at sa tulong din po nun makikita nila yung Panginoon. Naging matagumpay ang seminar na ito sa tulong ng Panginoon at ng mga guest speakers mula Digital Evangelism Initiative o DEI na nagbahagi ng kanilang kaalaman tungkol sa digital evangelism. Pinangunahan ito ni Naversol Santos ang project manager ng DEI Philippines ang ini-expect po namin dito sa mga kapatiran ay maging produktibo po sana at mai-apply yung bagong kaalaman na na-share namin lalo na yung sa pagbablog no Mag ma malaking potential po yung pagbablog na magamit natin sa ministry marami tayong mapaabot Sana'y so, sana magamit nila ito at ma-share ma yung ang, ang kanilang kaalaman din sa iba na wala dito ngayon kasama ang kanyang asawa na si Rowena Santos at iba pang mga kasamang project managers na si Jemroy Fuentes, Daniel Reyes at si Jackson Claudio bilang moderator ng organisasyon. Masayang nagtungo ang mga kapatiran dahil hindi lamang sila natuto ng mga bagong kaalaman, nakapagbukas din ito ng mga oportunidad upang makapag-ugnay at makapag-collaborate ang mga simbahan sa kanilang layunin na maabot ang mas maraming tao sana kami ay kami ng mga seminarians ay maging blessing gamitin ng Panginoon para maitaguyod ang gawain niya sa pagpapalaganap sa magitan ng media ministry. Ijen Joy de la Cruz mula rito sa Taytay, Palawan, naghahatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, NPC News.